Just state for the record, Mr. Chairman, our consistency in this particular uh, issue, Mr. Chairman, since time immemorial. We have been uh, very keen and very uh, serious in uh, our uh, intention to, uh, to uh, address the problem of illegal drugs. And that is why war on drugs, per se, is a, a very noble intention, a, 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 a uh, worthy. Mr. President, Mr. Chairman, of our support yung war on drugs. Importante lang talaga nakikita natin yung uh, tamang implementasyon at uh, makita din natin Mr. President yung root cause of the problem. And that's the main reason why we are all here today and uh, partly Mr. President may I just uh, put also into the record the importance of emphasizing the uh, need to build the uh, capacity of our law enforcement agencies. And I have been uh, Consistent with that since 2016, Mr. President, uh, when I became a member of this uh, August Chamber, for our enforcement agencies to uphold human rights as a core uh, part of their operations and uh, training. And uh, number two, we have been pushing for independent and impartial um, internal affairs uh, service. To uh, thoroughly investigate uh, police misconduct and prevent uh, further brutality. And last but not the least, Mr. President, that I'd like to uh, raise and put into the records is that uh, there have been so many articles and uh, positions that I have been espousing. And uh, we have been calling the government since uh, the day I, I became a public official, Mr. President. We've been urging our government to view drug. or substance abuse to the lens of social justice and public health ito poy base sa mga datos na nakuha natin na talagang isa sa pangunahing dahilan uh, sa paglulong ng ating mga kababayan sa paggamit ng droga ay uh, ang kahirapan po sa buhay so i would just like to put that on record If you would allow me, Mr. President, uh, and uh, I, I think uh, next in line is Senator Bato de la Rosa, who is also having a reservation that this presentation would be your uh, vice chair for today's hearing, Mr. Mr. Chairman. May I just ask uh, one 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 uh, question, Mr. President? If, if, if yes, yes, I, I will use your colleague. chairman's discretion. Ask your question. <laughs> yes, Mr. President. Thank you. Thank you very much. We are we are very honored that our former president uh, is here with us. Sir, thank you for uh, being here with us and uh, I just noticed yung po uh, sinabi niyo po kanina and I'm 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 uh, I'm humbled and uh, grateful na binanggit po niyo Mr. President kanina na yung programa and war on drugs hindi naman perpekto. At uh, sinabi niyo po na meron ding mga kakulangan at pagkakamali. May we know just just this just one question na uh, Mr. President. Kung kayo po yung tatanungin Mr. President, ano po yung mga binabanggit nyo po kanina na hindi perpekto, may mga mali po at uh, ano po yung gusto nyo ibahagi sa amin bilang mga legislators uh, to to address this concerns sa uh, Mr. President. Thank you. Sir, uh, hindi tayo nakulang sa batas kumpleto tayo. I've been uh, uh, once upon a time also a congressman, uh, prosecutor, fiscal, lahat na. Dinaanan ko na lahat, sir. It is really the determination sa local officials. Alam mo kasi ang druga is a very dangerous ano. Kaya di as as we are talking now. Hindi perpekto itong ating bayan. May mga mayor na nasa droga rin. Na yumaman dahil sa droga. Makikita mo naman yan eh. mag -mayor. Tapos sabihin mo, pagdating dito sa Maynila, may bahay na, maganda. Hindi lang nakikita doon sa probinsya, pero pag nakikita mo dito, kasi makilala mayo rin kasi ako eh. Nakikita mo, magagandang kotse. Mercedes Benz. Hindi ko na, hindi nga ako nakakahawak ng, ng kotse na yan. Makikita mo, maraming, sir, may problema tayo sa droga. Alam mo kasi ang droga pera. madali kaya kaya pumasok lahat pati pulis lahat it will it permits the entire fabric of our society we are talking here of extrajudicial killing but there is more to it than you look beyond kasi it's not really in the killing. Madali yan, sir. Madaling isulbad. Only sabihin lang ng presidente na sa mayor. Kamo? Mayor, lahat kayo. Tawagin mo mayor. Ginawa ko yan. Tawagin ko. Tapos mag isang order. Tawagin ko sa Malacanian noon. Kinulong ko. Tapos magsabi, magsabi ako, ganito ang gusto ko. Kaya pero ito ngayon, sir, maraming mayor na pumapasok sa droga. Kasi nga pera. Kailangan nila ng pera para maganda yung buhay para sa kanya pati mga anak pati looking forward to fund the next election to stay in power ganun ang kultura ng Pilipinas. Hindi lahat, hindi lahat, maraming mayor na matitino. Pero marami dyan pumapasok sa droga or on, they are on the take for the money. Kaya mag, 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 mag bakit? Tignan mo lang. Kung hindi, hindi doon sa kanilang probinsya, dito mo tignan sa Manila. Kasi ako mayor, kasi ako marami akong kilalang mayor. I cannot talk about the governors. Yung mayor lang, kasi may mayor, siligman kami. Kung makikita mo lang paglabas ng magpatatawag mag, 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 kami sa Malacanang, paglabas na tinitignan ko lang yung, yung mga kotse lang nila. Mercedes Benz, hindi naman ako namilit, pero ako, sorry, para updated sa balita at talakayan, subscribe na sa Teleradyo Servicio YouTube channel.